Nasa 40 plus ang exhibit kong, ang showcase kong paintings. Opo. Ngunyan, yung ano ini, ang sa program baga nakakadyan, January 3 to 20. Opo, So, opo. yung 3 and 4 na ini, preparation ini. Ma-set up kami dyan, alawig pa, ano, tadipias ang pag-set up dyan sa Ayala Mall, medyo pakarayon man talaga. Opo. Tanda ko kaya pining showcase ng paintings na ni. Oo. Tapos, siyempre, so January 5, naman ang opening. Ayun, okay. January 5, 4 p.m. May program, may opening program kita. Ground floor kang Ayala Mall. So, yung iba po sa Palau, sa may Mercury Drugs. Okay, okay. So, usual Okay. place talaga dyan at mga exhibit. Yan po, dahil man na iba dyan na lugar na pag-exhibitan. Hindi po sa tuyang presensya mo niyan, gusto ko lang po na ipaabot sa inyo ang sakuyang first solo art exhibit sa maabot na January 3 to 20. But then, ang opening po is on January 5, 4 p.m. Be there. And gusto ko mailinindo ang showcase kong 40 paintings na gusto ko na ang mga baguhan man na araw sa kuya, wag kay gawa man na araw kaning opportunity. Tada ko lang na bagay yan na na-expose man ang sa imong trabaho. Opo. Na nakaka-encourage sa ibang tao